Dahil tumaas na ating uric acid, kumain tayo ng pipino, guys. Sana all. Kaya kayo, ya kamay. Maliit lang sa kanya. Para malaki. Ito na hindi ko ito favorite. So, dahil mataas ang uric acid, pagpababa daw ito. Totoo, hindi. Kung hindi guys. For all the times I felt cheated. Kung di kasi na makauman. Ano ka man? Complain. You know how I love to complain. For all the wrongs. Ginako siya. Bit. Ikaw. Hindi. Ang hirap kapag magkataas ng edad. Salamat ako kasi. I repeated who was to blame. I still was there. Marami lang. Diba? Tagalog. Maraming. Marami nang dumapo ng mga sakit sa katawan. Wala dito. Kasi ang I didn't have a bago. prayer, didn't Marami have nang dumapo ng chick. Ito tama. Nang hirap. and then out of Marami nang dumapo ng mga chicks. Marami nang dumapo ng mga sakit. Hindi na nakapamasada ng ilang araw. the blue, God gave me you to show me what's real. And there's more. Buti na lang long weekend ngayon. Mula Huwebes, walang klase. More to life than just how I feel, and all that I'm worth is right. Ano ko? Oh, ay mag-surrender. Gala kaya kanina. Ano na ito man na pa. Ikat na ito ko eh. Right before my eyes, and all that I live for, though I didn't know why. Dosan? Udah, baik ko. Kung hindi pala sabi nila nga napababa ito ng uric acid, hindi ako kumain nito. Mas Now lamig. I do. Ito yung may masikip yung baon. Kaon-kaon. God gave me you. Ayun, karot yan. Ah, Oh, bagus. May pinalde, okay maharot. bando ko yung penalty. Tama naman penalty guys. For all the times I walked. For myself pity, like a favorite shirt, all wrapped up in that. Juan? Is it yummy? Kaon. Come on. Come on. Thank you. Salbar. For every glass I saw half empty. Now it overflows. Bukta na. Nice mo na. Nawala lang. Just lang. Ay. Abi ko makatakas na kong tiwas ani ba? Like a river through my soul. From every doubt I had, I'm finally
I truly believe God gave me you. Ala na. To show me what's real. There's more to life. Ikaw ang true love mo. Ako man yan. Yan ang totoo. Diba sabi? Di ako Sleep si Maymay. I thought you were up now. Ay, lagti ka na sleep siya. Ban-ban. Puto yung cellphone. Uban din sa YouTube? Asa kayo mas lamig? Sa YouTube ka na. Berapa darah ha? Kamera ba yung agak na siya Hindi, kita magod ko nga na inagawa mo sa YouTube. Panitan. Uban mo lagi paniti. Ano paniti? Ikaw din dito. Nanda ko isara pang wala labihan. Sa gitna. Rumay na lang anak. Tayo niya ba kumain ito? Uy, pabuhin ko kaya sa uban. Pero kuhan lang. Panitan, Stacy. Hindi, yun ako din ha. Naman ko sa palit ng vitamins. Naman na sa palit ng vitamins daw. Ang pinakadako ang makuha ang vitamins na sa panit. Diba? Di pagbasa, biba. Nagsigira ka surusuroy, be. Ayun na. Nag-inom ka na, be? Ha? Nag-inom ka na? Wala na naman tasya sa loob, eh. Pailuy, oh. Pailuy, guys, oh. Pagluy, Ano pang nalalaman niyo doon na ano, pang pababa ng uric acid? Sunod sa imuhang kuan, bangin. At ang kabong team classmate at sa lahat ng manonood. Easy ra yung chalice, guys. Kanang chalice na pinakalisod. Tiwas mo pa rin, mo? Loob na eh. Adi ano? Ba nabili na akong cellphone Ano, daot? sa automa. Ayan, po siguro na eh. Sa rin. Yan, makaya guys. Surrender siya, guys. Kaya alam mo kaya. Surrender. No regret to surrender. Ayan. Salamat sa panonood guys. Nito lang. Hindi ko naubos. Ubusin ko mamayang hapon. Hindi ang liit, hindi naubos din. Alam mo. Maliit. Hindi kayo ng powers mo. Bye-bye. Tibok ng puso mo, ikaw ang true